So what's up mga kalakwatsa, dito tayo sa Alaminos ngayon. And ayun, madami tayong engagement. And at the same time, kasama ulit ngayon natin si Gino Moto. At magkikita-kita tayo sa Burgos. Anyway, andun na sila sa Burgos, no? And sunod na lang tayo. Andito na tayo sa Mabini, no? Mabini, Pangasinan. Kasi yung pupunta natin mga kalakwatsa ay hindi siya puntahan ng mga tao, no? Andito tayo ngayon sa Sapa Grande. Kita nyo naman, no? Kung gaano kadilim. Wala kang makita, walang kabahay-bahay. As in, ikaw lang, no? Ay po siya, grabe. Hindi ko alam kung anong lugar to. Ang grabing putik mga kalakwatsa, tingnan mo. Tingnan mo si Flashy. Grabe, tapos nawalan ako ng ilaw. Tapos grabe, ayaw mag-start ng motor ko. Grabe, tapos wala kang kasama dito mga kalakwatsa. Grabe, di ko ma-explain. Buti na lang talaga meron tayong ganitong ilaw. Kung wala siguro paano na lang tayo dito. Tapos hindi ko alam kung ano yung mga kasama natin. Pero parang may natatanaw ko ilaw dun eh. Kanina ka pa inaantay doon. So shout out sa kanila. Shout out na ayan eh. Ayan sila, di makita yung mga mukha nila eh. Ilan kayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hindi mo sinabi na ganito pala grabing daan. Ang adventure. Adventure, sobrahan naman chong. Pero sinundan mo yung sinend ko sa'yo. Oo, grabe. Na ano naman, tama naman yung daan. Tama yun. Ang problema yung dito talaga. Grabe, pababa. Gandang grass. So ayun mga kalakwatsa, dito na ako. Alam mo ba yun, mas matagal pa yung tinulak ko kaysa sa biniyahe ko. Patience ko sa pagiging lakwatsero. Naubos na ba? Naubos. Ay sus, pa 1% na nga yung patience ko kanina eh. Yan si Sino. Grabe. Sino si Cinco? Yun o. Yan si Sergino? Sergino, di mo sinabi Sergino. Ganito pala, grabe. Grabe. Kapag isa mo lang pinasok yun. Ha? Oo! Grabe! Saludo na ako sa'yo. Alam mo ba Sergino, 1% pa lang eh. Hello. Tapos namatayan pa ako ng ilaw ng motor. Ayaw mag-start. Sabi ko napunta ata sa akin yung aberyan ni Boss Gino. Grabe ka, ang pakadilim nun. Tapos pag isa ka lang. Sabi naman ni ano. Nasabi ko na ata lahat ng prayers. Lahat ng santo. Grabe talaga. Woo! Ang ganda. Ay mga kalakwatsa, welcome to Bato Beach, Burgos. Woo! Ang ganda mga kalakwatsa. Promise, panalo tong lugar na to mga kalakwatsa. Sulit yung pagod and hirap tsaka aberyana na experience natin kagabi. Kung ganito yung makikita natin mga kalakwatsa, ang ganda. Solid.